you hate it most when I don't call. Kain tayo ng petchay na hilaw. Ayan o. Petchay ha talaga. True, kakainin namin to. Petchay na hilaw. Wala kasi kaming gasol kaya hindi na namin lulutuin. With ano? Oo, with a kind of, With wine. Wine. Ano kayang wine yan? Rice wine na matamis. Ayan. There. Si Madam, ano. O, ayan o. Ayan, sarap. Sakto lang. Hindi ka naniwala. Kakainin ko. Petchay yan, petchay. Saan mo kunuha itong wine? Gawa ni uncle ko nung ano pa ni Ezekiel. Talagang nagpatira sila. Talagang gumawa. Nagpatira ako ng 1 galon. Nagpagawa kami nung December pa. Yan o, kain kami na. Petchay. Petchay to. Sa kind of healthy food.